Magandang umaga guys! Happy Friday! Ayun, wala pa si Daddy. Siya naghatid kay Chris. Tapos kakaakyat ko lang din. Nilakad ko na si Grutin. Ayun, good morning Sis Yen! Kausap ko si Sis Yen kanina. So ayun guys, uploaded na yung vlog ko nung Wednesday. Last week. So ayun, may mapapanood kayo ngayon. And then baka uploaded na rin yung mga short clips na pinag-isa ko na lang nung last week din. So, may mga vlogs pala ako pero hindi ko na kompleto. Mga clips lang. So, in-include ko na din, di ba? And then, yung kahapon is nakabuo tayo and na-edit ko na rin. So, sinipag ang lola nyo kaya na-edit ko na lahat. Upload ko na lang yung last, yung kahapon. So, yun, coffee tayo, guys. Ayan. Kape. 3-in-1 lang yan. Yung Nescafe. Ay, by the way, pumunta na pala ako sa nung Friday last week. Pumunta na ako sa sa Swiss Dental. Ayun, pinatabasan ko na yung ipin ko kung napapansin nyo na medyo lumiit na siya. Pero sabi ni Doc is kung hindi pa raw ako satisfied, is bumalik lang ako doon para tabasan ulit kasi hindi nga pwedeng biglain na, alam mo, kasi baka mapunggok, sobrang pangit naman, syempre uulitin yun, another, may yung gasto, so, konti-konti lang daw. So, ayun na si Daddy. Kita ko na yung gulong ni Tonton. So, yan. Maputi lang kasi, kaya so, parang halatang, parang pustiso, sobrang puti lang ang lagi sa baba ka, hindi masyado, pero for me okay naman na siya. Medyo hindi nga pantay, parang alam mo yan, medyo hawa dito ng konti kaya dito. Ayan, yun na muna guys. Okay na muna yan. So ayun, lang ako, mag-water lang ulit ako ng plants kasi sobrang init ngayon, ang bilis din nilang matuyo. So, eto okay lang kasi mga cactus naman to. Yung sa kabila kasi ayan. Kailangan ma-water yun. And then, ito ang ganda nito guys. So, ang haba ng buhay. Mas maganda yung mga air plants. Mas madali siyang i-manage or alagaan. So, nilagay ko nga lang dyan. Pero, kahit ilagay nyo lang kung saan-saan to is mabubuhay to. So, meron kasi ditong cotton. Ayan, binabasa ko siya para, alam mo yung may moist lang siya. So, ayun, tagal na niya, no? 2 weeks na ata itong, niya, itong flower niya, okay pa rin siya. Ay, mas maganda yung mga ganyan. Yan, kaya ilagay ko kay Groot. Kasi ito medyo natuyot, medyo delicate kasing alagaan tong isang to. Pero yung malaki niya is okay naman. Ayan, crispy pa rin siya. Kaya lalagyan ko sila ng pataba ngayon. Winoter ko ito nung kagabi. Ayan nag-ano siya. Pero sana maagapan. Ito kasi pag baby pa is medyo risky din. Yun. Kaya, pero tingnan natin. Pero yun is buhay naman siya guys. Ayun lang. Andito yung aking ay! Ginamit ni Daddy. Ayan. Pataba ito eh. Ayan kaya may kulay siya. Mag-spray lang ako. Kain tayo guys. Kaya meron kami dyang sa mga bubwit paggabi. Namiminsala sila. Ayun, nagluto si auntie ng tinola. Sarap. Mainit na sabaw. Ayun, alam niyo naman ako gusto ko mainit na. Gusto ko nga initin pa. Pero kakaluto lang naman yan eh. Okay naman kung initin ko pa. Wait lang, wala akong kanin. Ayan, ang tinola. Wala nga lang guys, sayote. Wala na nabili si Emma. So, speaking of Emma, naka na siya. Nakalis na siya kagabi pa. Alas 7 ata. So, nasa Ilocos na yun by this time. Tapos, nagluto si auntie ng, ito, yung tikong. Ginisa niya sa kamatis. Ayan, kainin din natin yan. Yummers. Tapos, nagano ako. Gumawa ko ng sausawan. So, food trip na naman. Kasi inom ako ng mga gamot. So, ito yung mga iniinom ko guys. Ito yung clomiphene citrate.
ito yung last na binigay sa akin nung last visit namin. Ovulation inducing agent. Tapos itong DEA, mood and stress. Tapos itong folic acid. And then itong CoQ10. So, ayan lahat sila. So, continuous pa rin yan guys ang pag-inom ko. Kahit na medyo madidelay yung ano, yung procedure. Kasi, ayun, uunahin ko nga yung ano muna, yung operasyon ko. So, yun na muna. And para ma-prepare ko na din muna yung sarili ko emotionally. Ay! Yung! Physically and emotionally. Saluhan nyo muna akong kumain. Ayan yung tinola na walang ano, sayote. Tapos yung puffer fish. Yan. Sausawan. Yummers. Ayan. Si daddy nasa loob. Hindi niya pa ako pinapansin. Nagtatampo pa rin siya sa akin. Hayaan lang natin na pag humupa yung tampo niya. Diba? Kain. Ako pala. Hello guys! Happy Saturday! Grabe talaga mukha. Bilugan dito. Gusto ko magpaano tuloy. May mga offer ngayon sa Facebook, yung mga 50% off, yung mga procedure na, pero hindi. Joke lang. Parang mapaisip lang tayo, diba? Yung mga instant V-lift na tubanes, gano'n. Kaso, food is life. Nagpagano na ako before. Ay, hindi, nagpa-inject pala ako noon dati. Kaso, ang daming bawal. Bawal kang mag-chewing gum. Bawal kang kumain ng kumain. Kasi, bawal kang umuya kasi talaga. Bawal, iiwasan mo yung nguya ka ng nguya. Di ba? Pagka food is life. Anyway, ayun, magandang umaga. Happy Saturday morning. So, yeah, we are off later sa bazaar. So, pasyalan ko yung aking mga magagandang stuff doon na in charge sa yun. Grabing ginhawa talaga guys kapag kami staff ka, alam mo yun. Kasi nung ako yung nag-duty doon, yung 2 araw ata yun, or 1 araw lang naman pala. 1 buong araw na kami lang ni daddy noon. Wednesday last week. Grabe yung ano ko talaga, yung pangangatog ng yung buong legs ko. Naranasan ko na yung before pa. Noong nagtatrabaho ako as service crew, diba, sa Jollibee. Naging first job ko din kasi yung maging service crew guys sa Jollibee. So, ayun, alam mo yung hirap na maghapon ka nakatayo or 4 hours straight kang nakatayo. Tapos, 1 hour break, minsan 30 minutes pa kung pag madami yung tao. Alam mo, diba? Grabe. Tapos, ano pa, yung mga sales lady sa ano, sa mga tag dito, sa mga department store na mga nakatakong pa. Grabe no, kaya bakit kaya kailangan nakatakong ang mga sales lady, diba? Bakit hindi sila naka-flats na lang para mas komportable din sila, tapos memory foam yung shoes nila, kunwari, no? Although, ngayon parang binabaan na ata yung, ano, yung requirement na 1 inch na lang ata yung tahong nila, pero still, masakit pa rin yun. Masakit pa rin yun kapag matagal ka na nakatayo. So, anyway, ayun nga, laking ginhawa kapag kami, ano, may katawang ka sa kanya sa bazaar. So, ayun, tinutupi ko lang itong mga ano guys. Pakita ko na lang pala. Ayan, since nandito naman na siya. Diba kasi last Friday ata yun, or Saturday. Yeah, Friday. Friday ba? So, yeah pa. Friday last week is pumunta kami sa Taytay kasi namili kami ng mga damit doon at may extra income naman si Mika. So, yun ang negosyo nila magkakaibigan ngayon, mga damit. Yung mga gandang klase naman guys, binibili nila. So, ilalagay ko yung ano nila, link nila sa description box, yung tindahan nila. I-like nyo na lang as support, di ba? So, anyway, ayun, since sumama nga ako last week is bumili na rin ako ng ilan sa mga damit. So, full sale kasi doon, diba? So, ayan. Ito yung una. Shirt. Mga summer shirt. Para kay Chris Pulo. So, ito ata is, nalaban na to guys.
Kalaban na ate. Ito yata is 50 pesos wholesale. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yung nabili ko. So, ito yung unang design. Tapos yung second. Ayan. Ganito rin yung ano, yung tela nung kaki. Isang ganito na kulay pula. Ano yung design to? Camouflage na kulay pula. Camouflage na pula. Basta yung ganitong design na sinusuot ko. So, ayan. Ganda rin yan. Press ko sa, sa balat. Ayan. Kasi si Chris is, mainitin. Pawisin. Kaya hindi pwede sa kanya yung mga tela na may init din. So, ito yung third burger. Ayan. Wish ko lang isuot niya. Or baka mabilis niya rin makalakihan to. One size lang kasi. And then yung fourth, pang-apat. Ayan. And then yung nakatupi na to guys actually. Tignan nyo. Ayusin ko lang sana yung pagkakatupi kasi ayoko nung ganyan. Gusto ko yung ano lang, yung ganito lang. Pagka-fold mo is ganyan lang na pahaba. Ayan. Kaso ginaganyan nila kaya ayusin ko sa so, kinukol ko na lang, diba? Para may vlog naman tayo. So, pangilan na. Ito yung panglima. Ayan. Mga pagkain pa rin. Tea, milk. So, yan. Ang cute, diba? Ang mga design. Pang summer. Pang ano talaga, pang binata. So, ayan. Then, ito yung last. Ayan. Mga beachy na, design. Pangangitin po ngayon. Saan lang siguro. Wala masyadong lighting. Tapos, syempre, bumili na ako ng para sa akin guys since ando na tayo. So, ito pili ko mga pang nanay na outfit kapag medyo formal-formalan or semi-formal. Yung ganun, yung tipong gusto mo lang maging maayos ka. So, yan. Mag-pants ka. Blouse kasi ito eh. So, ayan. Siyang checkered. Checkered nga siya. Ayan. Black. Tapos, merong floral. Isa yung design niya, guys. Wholesale kasi. So, ayan. Merong floral. Pili ko ito isuot ko ngayon. Baka isuot ko ito ngayon. Pupunta sa bazaar. Yan, ang ganda, no? Pang nanay talaga. Nanay na yung datingan. Ayan. Mahaba rin yung, yung sleeve niya hanggang balikat. So, half sleeve. Pakaisot ko to. Ganda eh. So, yan yung pangalawa. Tapos yung pangatlo is ito. Olive green. Ito yung gold. Ayusin natin. Ayan. Para-para yung design guys. And then, may dalawa akong dress na nabili. Mga Zara yung, niya, yung tatak niya. Gaganda. Ayun o. Zara. Oh, ganda. So, mga pang, pagka pupunta tayo sa Kato, kasi madalas is, trans-vaginal, tayo dun. Ano ba yan? Ultrasound. So, kailangan lagi ka nakadress pupunta ka dun para mabilis. Remove ka lang ng ng underwear mo and then upo ka. Diba? So, yan. Mga pang pag nag-visit sa OB. Or pang pang formal din. Pwede na nga ito pang pag, ba? Hindi kasi ako maano sa damit, guys. Alam niyo naman ako na mga sinusuot ko is mga simple t-shirt lang na white, plain white. Yung mga ganito kasi komportable. So, anyway, bumili na rin ako. Ayan, just in case kailanganin. Ganda. And then, ito yung pangalawa. Lakas mo kasosyalin nito, guys. Lakas mo kamayaman ng design nito. Alam mo yan? O, diba? Yung mga babaeng nakikita kong mga nakaganito na ang puputi. Tapos, alam nyo yun? Tapos, mga naka-high-end na mga bagelya, mga naka-ala. Yun ang na-imagine ko lang naman, guys. No? Pero, ayun, cute nga, diba? Lakas mo kamanyaman ng design niya. So, ayan. Kaya pag mag-visit ulit sa OB, di ba? And then, itong last, guys, para siyang romper. So, as if naman masusuot ko, di ba? So, nakitan ko lang kasi siya, kulay black, or malay mo, kami, mag-out of town, di ba? Mag-beach, gano'n. So, pwede ito. Oversized to, or pang large size.
So, ayun. So, yan lang guys. Diba? At least, may vlog ako for today. Baka mamaya na naman kasi wala na naman eh. So, ayun na ng oras na. Pasado alas 8 pa lang ata. Tapos, ayun kaka-breakfast ko lang din. Kinuha ko lang to doon kasi nakatupi na doon sa may printer. Sabi ko, tago ko na. Kaso, ayos ko yung pagkakatupi nila. Para, gusto ko kasi organize yung damitan. Isa lang ba yung tupi? So, anyway, ayun lang. Ito, i-hanger ko lang to. Ayan, dito naman tayo guys sa cactus. Mas madaling alagaan talaga mga to. Hindi kailangan ng tubig masyado. Ayan. Looking good sila. Ito lumalaklak na. Flower na. Kulay dilaw. Dry na sila. So kapag kaganyan lang, tsaka sila didiligan. Yung tipong tuyong-tuyo na sila. Ayun guys, dito na ako sa bazaar. Kanina pa, gutom na ako. Breakfast lang yung kinain ko eh. Order lang kami ng Jollibee sa umiikot. Sino yung isa dyan sa inyo pwede nang kumain dito? Yes, spicy chicken. Ay, wala nang wala na siya yung binubudbud. Why? Baka nasa marinade na. Wala yung di ba may soup dapat? Uy, tawagin mo yung wala yung soup. Ito ma'am. Ang benta ng banana bread ni Kuya. Banana cake, banana bread. Basta. Katabi namin siya guys. Kakadating niya lang ulit. Mainit pang Nagpapa-order kayo, Kuya? Papa-order kayo. Ayun. May Facebook kayo? Meron. Ayun. Lagay natin yung Facebook ni Kuya sa description box. Tapos, nakikimerienda kami dyan. Nakikimerienda sa sa free taste. Pero masarap. Nakatry na ako nung nila, banana cake nila. Favorite ko pa naman yung banana cake talaga. Ang bango. Wish ko lang naamoy nyo. 150, sir. May carrot cake, may macaroons. Ayan. Kamu ko, dadating lang ni Kuya, di na mapakali. Ang bango. Yung white naman. Meron pa dito guys mga mga leather. Ayan. Pinapatanong ko lang kung magkano last price nito. Ayan, kasi classmate naman sa bazaar. Classmate. Diba? Ayun, bumili rin ako ng coin purse nila. 100 lang. Balat ng kalabaw. Although nakakaawa yung kalabaw. Pero baka? Ah, hindi kalabaw? Baka? Uy, sorry. Baka. Corn beef na siya, ma'am. Kung naging corn beef na. Ayun o. 4-5 daw to. Meron sila, pagawaan sila saan? Sa San Pedro, Laguna. Tapos mga bingi, mga bingi daw yung, ano tawag doon? PW. Yan, mga PW. Person with disability. Teachers kami sa Brigada. Sa? Brigada. Person with disability, PWD. Ayun. Tapos ito type ko din, no? Tinan mo, 1.5 lang. Pag magano ka lang. Pagka mag-grocery ka. Ano ba lang?
Tapos maano siya. May Facebook kayo, miss? Ayun. Lagay natin. Nag-online din kayo? Ayun. Ito sila guys. Harley Dave Beltran. Kami ma'am, www.harley.com. Okay. Hindi na gano. Yan. Gusto ko talaga to. Tsaka ito. Nangingi akong discount. I am home guys. Ayun, nag-grab na lang kami nila Inga. Kanina nag-grab din ako. Papunta doon sa bazaar. Ayun, sobrang na-traffic ako kanina. Tapos kayo pa-uwi, okay lang naman. Mas mura yung grab namin ngayon pa-uwi. So, yun. Ayan, may dala ako sa Junakis ko. Favorite ever niya. Oh, bakit may ano, M&M? Saan galing yung M&M? Yeah, M&M. Skittles? Saan galing yan? Doon sa Nakain ano mo? ni Daddy. Tingnan ako. Ay, binilang ko siya malapit sa ano, sa Save More. Doon sa ano, mamaya na. Kasi nagano ko, pumila ako ng mga gulay. Kasi dapat, sabi ko magluto ako ng kaldereta. Alam mo yung kalderetang lutong probinsya. Ayan. Kaso, wala nang meat doon sa Save More sa Festival Mall. Kaya, ayun. Eh, ang layo nung ano. Sige. Ang layo nung Shopwise. So, sa Save More na lang ako pumunta. Hoy! Ano yan, ah? Ayun. Lulutuan ko na lang sila bukas ng ano, adobong sitaw. Yun, yung girls. Ayan, yung mga binili ko. Sitaw, dalawang bundle. Yung isa 20, yung isa 29. Tapos, ang ganda ng ano. Tawag dito? Okra. Ayun, fresh. Kaya kumuha na rin ako. Tapos, bell pepper. Kasi nga dapat magano ko, diba? Magkakaldereta. Tapos pipino. Ayan, nilalagay natin sa inumin na yan eh. Tapos ayan, bumila ko ng talong. Malaki pala na Save More dun yun, no? Grabe. So, ang daming ano, ang daming basta kompleto. So, yan, may talong. Tapos meron akong potato. Yan. Tapos meron carrot. May gulay to, may. Ano lang naman yan? Tag di doon. Cucumber. Kahit naman yung mga kinakain mo, meron yun eh. Tapos bumili ako dalawang sting. Ayan, namiss ko yung sting. Tapos, ayan, yung pork na panglagay ko dito sa, ano, adobong sitaw. Ayan, half kilo. Oops. Meron pa palang ano dito. Ayan. Tapos alam niyo pa guys, nakita ko dun sa Save More, sa Festival Mall. Meron dun yung, ano, yung seafood sauce, yung pan pie na yung ginagamit ko, meron doon na picturean ko nga, share ko sa inyo. Post ko sa ano ba to? Bakit ang laki ng mukha ko? So, ayun, nakita ko doon sa ano, sa sauce section, sa international products na section. So, doon. Tapos, ito yung mga nabili ko guys, doon sa bazaar din, mga leather. So, ayun. Ito, yung 1.5. Gusto ko sana yung backpack, kaso walang tawad. Bago daw kasi yun, bagong bagong item nila. So, ayan, ito, pang ano, pang pag nag-grocery, mga madalian lang, magbabayad ng bill. So, ito pwede na kasi maano siya, malalim. Ayan. So, pwede yung wallet, cellphone, tapos camera. So, okay na sa kanya. 'Di ba? Tapos, ito, 100. Sobrang lambot kasi, natutuwa ako. Ayan, kasi may mga leather na matigas, 'di ba? Ito, medyo matigas naman. Pero yung ano nila, ayan, siguro to hindi pa masyadong cured. Yun ang ano. So, yan, ang lambot, coin purse. Tapos, binigyan akong free na, ayan pa, leather din. Ayan, gawa daw to ng mga ano, guys, ng mga PW person with disability. Oh, tama. PWD. So, ayan. Tapos, sa kabilang bazaar, ay, pera pala. At nakasupot. Nasaan na yun? So, bumili pa ako ng belt sa kabilang bazaar. Ano din yun? Tawag doon. Wait lang, kunin ko lang. Ayan, ito yung ano, yung belt. Sa kabilang bazaar naman to, guys. Ano din siya, leather, tapos malambot. Ayan. Gusto ko yung mga malalambot lang kasi pag mag-belt na belt na matigas, 'di ba? Sakit sa ano, sa bewang.
So, ayan. Ito is 450 pesos lang. Pinadagdagan ko lang siya ng 2 butas pa. So, yun. And then, itong ano is, napakita ko na ata kanina, kay Harley Dave Beltran. So, meron silang FB. Ayan, yung FB nila. Handcrafted by Harls. Yan. Yan, Instagram nila. So, ayun nga. Nakakatuwa kasi gawa ng mga PWD, diba? So, support natin. Yun. Yun lang, guys. And then, ayun, nagpunta ako sa Lavish Lashes Studio kanina. Nung mag-CR ako, paglabas ko, nakita ko yung butik. Basta, yung ano na yan. Ano ba tawag sa kanila? Shop. O whatever. So, ayun. Nag-inquire ako. Super, ano lang naman. Super, dali lang naman daw gawin. 45 minutes lang. Pero yung paglagay sa kanya is, tawag dun, 15 minutes ata. Tapos na. Kasi pinatuyo pa yung ano. Hindi nyo halata guys. Kasi pinaka-simple yung inano ko, pinalagay ko. Kasi, di ba, pag mga false lashes is, mabigat sa mata. So, ayoko nung tapos Makati daw yun, sabi nila Dayan. Kasi nag-try na nun sila Dayan. So, na-curious lang ako. Ayun lang. Pinalagay ko. Hindi halata. Well lang. Diba? So, hindi tayo mag-ano. Grabing oily na face ko. Ito yung maghihilamos ngayon kasi bawal pa siyang basain. Sabi yung aftercare niya. So, bawal siyang basain pa within first 24 hours. So,